Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Tandang-tanda ko pa noon. First day of classes. Second year high school ako at may kaunting kadiliman ng langit, dala ng papalapit na bagyo. Malamlam ang school year na ito para sa akin dahil dito ko pala makikilala yung lalaki na magpapabago ng buhay ko habang buhay. On a serious note, true enough wala pang first greeting, may crush na agad ako sa classroom. Itago na lang natin siya sa pangalang Palits. Short for Palito dahil sa kapayatan niya. But what is most attractive about him is his talent and brain. Magaling kasi si Palits sa klase. Maraming extracurricular activities pero hindi nakakalimot sa pag-aaral. So yes, attracted po ako sa mga nerd-looking guys. So there I was, my usual self tuwing may crush. Walang ginagawa. Kung karamihan ng mga babae na kapag nakaka-crush sa isang lalaki ay lagi nagpapapansin, kabaliktaran ang aking drama. As much as possible, ayoko mapansin ako ng crush ko or magkaroon ng conversation sa kanya. Hindi kasi ako ganun ka-confident sa sarili ko, especially when it comes to guys. So for the majority of the entire school year, I went on admiring him from afar. Nakikinig sa mga kwento ng mga klasikong babae na may crush din sa kanya. Pero gumawa ata yung universe ng paraan para tulungan ako sa aking situation. Nagkaroon kami ng class activity kung saan napabilang kami sa isang grupo at kailangan naming mag-meet after school. This is it, sabi ko sa sarili ko. I will try to be friendly, sabi ko ulit. But the problem is, I'm not in my usual state as much as I would want to. Kasi tuwing kakausapin niya ako, hindi ako makatitig sa kanya. Sobrang nagbablush na ako na malapit na sa pagkahimatay. Buti na lang mabait si Palits. Most of the time, siya yung nagsasalita and nagde-delegate ng gagawin. Matapos ang group meeting, kailangan na naming umuwi since it's late. And to my surprise, tinawag niya ako asking kung pwedeng magsabay daw kaming maglakad pa uwi. Ang bait talaga ng universe sa akin. So we went on walking and talking about different topics under the sun. I noticed how natural our conversation was and how easy it is for me to jump from one topic to another without that awkward silence, making me like him even more. Lumipas pa ang ilang mga araw at dumalaw na naman ang tukso ng universe. Papauwi na ako nang biglang tinawag ako ni Palits kung pwede daw kaming magsabay. Siyempre sa tuwa ko, pumayag ako. Half of way our usual walk and conversation, bigla siyang tumahimik and then ask me a question. Yes! Nag-assume agad. Magtatanong lang naman. Pati tayo nag-assume partner, no? Sabi niya, do you think it's okay? Sa gulat kong nag-English siya at nagtanong, ang nasabi ko na lang ay, huh? Inulit pa niya ang tanong at nasabi ko, ang alin? At sa hindi inaasahang pagkakataon, kung saan naramdaman ko ang bilis ng tibok ng puso ko, pati na rin ang paghaba ng hair ko, sinabi niya sa akin na, crush kita. Yes! OMG! Sabi ng utak ko,
Hindi ko alam ang gagawin or sasabihin since this is the first time na may umamin or may nagsabing, crush niya ako. Talaga? Kailan pa? Ang balik na tanong ko. At ipanaliwanag niya na natuwa siya sa akin nang kami magsabay maglakad after ng group activity namin. The conversation went on with a little bit of awkwardness dahil sa sinabi niya. As the day went on, mas naging malapit kami sa isa't isa. Nagsasabay maglakad pa uwi, tapos magka-text na rin. Nagdaan pa ang mga araw at lalong lumalim ang pagtingin ko kay Palits. I was also imagining na ganon din siya sa akin. One morning, kinausap ako ng nanay ko matapos niyang mabasa ang mga conversations namin sa text. At tulad na rin ang pag-aalala ng isang nanay sa anak, ipinaliwanag niya sa akin na masyado pa raw akong bata para sa ganitong klase ng pagkakaibigan. I guess I was so lost in the idea na nakalimot na ako sa studies. Not knowing what to do, bigla na lang ako umiwas kay Palits nang walang explanation. Long story short, nagtuloy kami ng high school nang walang closure. Lumipas ang mga taon. Nag-college na kami ni Palits sa magkaibang universities. Pero hindi pa rin nawala ni minsan ang pagtingin ko sa kanya. I guess at least for me, it is love. Graduate na ako and for sure, siya rin. We went on the usual everyday grind without any communication. We are friends on social media, but I never really had the courage to initiate any conversation. For some weird reasons, I always had this feeling that one day, the universe will make a way for us. Sabi nga sa movie na Starting Over Again, our love story deserves a second chance. In between those years, I never entertained any thoughts that I will be with someone else. Lagi pa rin akong bumabalik sa idea na kami naman talaga sa huli ni Palits. Every time I find some guys attractive and have this tiny bit of interest, there will always be a small voice in my head saying, paano na si Palits? Palit daw eh. Ay, maliit pala. Hindi pala bulong. Hindi pala whisper. Paano na si Palits? There will always be a small voice in my head saying, paano na si Palits? I don't see him with any other girls. Year 2019, my dear old friend, the universe decided to intervene again. This time, I don't think it's in my favor. Few days after my 28th birthday, exactly 14 years after, si Palits nag-move on na with someone else. Para akong binuhusan na malamig at mainit na tubig at the same time. 14 years of my waiting was gone. May iba na nagpapatawa sa kanya. May iba nang nagpapakilig sa kanya. May iba na at hindi na ako. Ganun pala yung iyak na walling na napapanood ko lang sa movies. Ganun pala yung heartbreak. Parang literal na may sugat sa dibdib ang hapde. That the only way to forget is to sleep or magka-amnesia. But no one to blame but me. When I was able at pwede na, I never reached out to him. I never even explained why I had to distance myself. All this time, for 14 years, bakit hindi ako gumawa ng paraan para makausap siya? Umasa na lang ako kay universe. Hindi ko man lang sinubukan. Now, this particular chapter in my life will always be, what if? It is definitely a lesson I will carry with me until I die. Hindi man maniwala ang nakararami sa atin or sa akin, after some serious thinking, I can say na masaya ako para kay Palits. Hindi man sobrang 100% ngayon, I'm happy for him, kasi at least he found someone na 100% ding ready for what he has to offer. Pero natuwa na rin ako kasi someone who is brave enough to take the chance and not wait for any signs just like me.
Kaya para sa sino mang makabasa nito o makarinig, if it is something that you think will make you happy, successful, or anything that is good, then by all means, try to reach for it. Kung naniniwala ka sa isang bagay, don't be passive about it. Subukan mo. Tulungan mong sarili mo. Better live with that's why than what if. Naniniwala pa rin ba ako sa romance? Oo naman. Hindi man kay palits, I know one day I will also find someone holding the key to my heart, and I am his. This is Annie, Tambalanista since 2017, at ito ang aking kwento. Wow, masugid na Tambalanista, 2017. Oo nga, bagong-bago. Oo. Kasi meron kami mga 2007. Yan. No, diba? No, nauna sa'yo ng 10 years. Meron din naman kaming 2004 nung nag-umpisa yung Tambalan. Pero ikaw bagong-bago, 2017. Yeah, para sa amin bagong Tambalanista yung ganun eh. Kasi maraming Tambalanista yung pimpulin pa rin papu kami. Yan. Nakikinig na sa amin. Yan. Tama, yun nasubaybayan yung pagtanda namin. Correct. Yung alam nila. Nasubaybayan yung pagpangit. Oo, correct. Parang yung isa nating, maisingit ko lang partner ha. Yung isa nating Tambalanista. Tambalanista natin siya ng matagal na panahon. Hindi pa rin natin siya namimit hanggang ngayon. Pero lagi na message. Always your number one SM radio station.